mga kapatid na nananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Gustong gusto natin na makapasok sa paraiso. May mga tao na nagpapatunay na siya ay minamahal niya. Si Propeta Muhammad minamahal niya. Ang Allah subhanahu wa ta'ala siya ay natatakot na may tapon sa impyernong apoy. Pero ano ang sinabi ni Imam Al-Ghazali? Apat na bagay sabi niya. Manidda'a arba'an min gayri arba'in fahuwa kadhab. Sino mang tao na magaangkin ng apat na bagay na ito, min gayri arba'in na hindi kasama ang apat na bagay, siya ay puspos ng kasinungalingan. Apat na bagay na minamahal mo, pero wala itong apat na bagay naman, ay ikaw ay sinungaling. Puspos ng kasinungalingan. Anong apat na bagay na ito, mga kapatid, na nananampalatay sa Allah? Manidda'a hubbal jannati, walam ya'mal bitta'ati fahuwa kazzab. Ang sino mang tao na magaangkin na minamahal niya ang paraiso, gusto niyang makapasok sa paraiso, walam ya'mal bita pero hindi naman gumagawa ng anumang pagsunod sa Allah subhanahu wa ta'ala fahuwa kadzab. Siya ay puspos ng kasinungalingan. Tingnan ninyo mga kapatid, kailangan kasabay, yung apat na bagay kasabay, ang apat na bagay. Dahil kung hindi ay kasinungalingan. Manidda akubban nabi sallallahu alayhi wa sallam. Walam yuhibbil ulama wal fukara. Fahuwa kadzab. Pangalawa, ang sinumang tao na nagaangkin na minamahal niya ang sugo ng Allah. Minamahal niya si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pero hindi niya mamahalin ang mga ulama. Hindi niya mamahalin ang mga ulama. Hindi niya rerespetuhin ang mga ulama, ang mga ustads, ang mga sheikh, may kaalaman sa pananampalatayang Islam. At hindi niya mamahalin ang mga mahihirap. Fahuwa kadzab. Siya ay puspos ng kasinungalingan. Pangatlo mga kapatid na nananampalataya sa Allah. Manidda hubb Allahi wa shaka balwa ay al-bala Ang huwa kadhab Ang kinamina na mahal niya ang Allah mina mahal niya ang Allah pero siya ay nagko-complain complain sa anumang mga pagsubok Nagko-complain sa anumang mga pagsubok na dumarating sa kanya, siya ay puspos ng kasinungalingan. Kasi kapag may dumating sa atin na pagsubok, malaki man ito, maliit, huwag tayong mag-complain sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pagsubok na ibinigay ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pangapat mga kapatid, wa manidda al khawfa minan walam yatrukil maasi fahuwa kazab. Ang sino mang nagaangkin na siya ay natatakot na mahulog maitapon sa impernong apoy. Walam niya trukil maasi pero hindi naman niya iniiwan ang mga labag sa Allah subhanahu wa ta'ala fahuwa kadzab. Siya ay puspos ng kasinungalingan. Tingnan ninyo mga kapatid na nananampalatay sa Allah. Kung totoo na minamahal natin, gusto nating makapasok sa paraiso, gumawa tayo ng kabutihan, sundin natin ang ipinagutos ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kung totoo na minamahal natin si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mamahalin natin ang mga ulama, mamahalin natin ang mga mahihirap. Kung totoo na minamahal natin ng Allah subhanahu wa ta'ala, huwag tayong mag sa anumang mga pagsubok na dumarating sa atin. Kung totoo na natatakot tayo na maitapon, mahulog sa impernong apoy, Iwasan natin ang mga ipinagbabawal ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ganon mga kapatid. Kasi kung salungat, yung pagmamahal tapos hindi ginagawa, ay ibig sabihin kasi kasinungalingan. kasinungalingan mga kapatid. Maraming mga tao na nagdudoan na, Allah papasukin mo ako sa paraiso. Lahat na kahit saan mo makawas, sa puro paraiso, dyan Pero hindi naman gumagawa ng kautosan ng Allah subhanahu wa ta'ala, hindi gumagawa ng kabutihan. As sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Banal na Quran, <tod> Waladhin na amanu wa milu salihat, salihat, ulaika ashabul jannatihum khalidun. na amanu at silang mga taong nanampalataya, mga nananampalataya sa Allah, naniniwala sa kaisa ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa salihat, at gumawa ng mga kabutihan. Ano yung mga kabutihan na tinutukoy? Ano mang ipinarating sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ano mang ipinarating niya sa atin na mga kautosan mula sa Allah subhanahu wa ta'ala, yun ay isa sa gawa natin sa abot ng ating makakaya na sila yung mga taong mananahan sa paraiso. Ibig sabihin, sila yung mga tao na makakapasok sa paraiso. Humpiha khalidun mananatili sila doon magpakailanman. Pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala at pagsunod sa kanyang mga ipinagutos, gawin natin ng anumang ipinagutos ng Allah subhanahu wa ta'ala. Gumawa tayo ng mga kabutihan, anumang mga obligasyon natin tulad ng pagdarasal, tulad ng anumang mga kabutihan na sangayon sa ating pananampalatayang Islam. Anumang naiparating ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba. Kullu ummati lahat ng aking mga pamayanan. Yadkhuluna al-janna. Mga umma ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sila ay makakapasok sabi ng propeta sa paraiso. Na? Maliwanag na maliwanag mga kapatid na lahat ng pamayanan ng propeta ay makakapasok sa paraiso. Illa man aba. Maliban lamang kung sino yung tumanggi na makapasok sa paraiso. Kakaiba naman yung tao na tatanggi na makapasok sa paraiso. Sino yung mga tao? Hindi nakatiis ang mga sahaba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalo waman niya abaya Rasulallah. Sinabi nila, nagtanong sila sa sugo ng Allah kasi lahat ng pamayanan ng propeta lahat ng nag-declare na walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban sa Allah, si Propeta Muhammad ay ng Allah, makakapasok sa paraiso, illa man aba, maliban lamang sa tumanggi na makapasok sa paraiso, nagtanong sila kung sino yung mga tao na tumanggi. Ayaw na makapasok sa paraiso. Kalo wa man ya'ba Rasulullah. Kala man ata'ani dakhalal janna. waman man asani faqad aba. Sinabi ng propeta, sino mang sumunod sa akin, sino mang sumunod sa akin, dahalal al na makakapasok sa paraiso. At ang sino mang sumuway sa akin, ha, fakadaaba, siya yung tao na tumanggi na makapasok sa paraiso. Mga kapatid na nananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Isang araw, sabi ni Abi Musa al-Ash'ari na kami ay nagdasal ng duhur. Uh, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang naging imam at pagkatapos ng pagdarasal, ini signal ini sinyas ng propeta ang kanyang kamay na kung saan ay hindi mo na kami aalis at nagsalita si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam Inna Allah amarani an amurakum an tattaqullaha wa taqulu qawlan sadida Katotohanan sabi ng propeta na ang Allah subhanahu wa ta'ala ay pinag niya ako, sabi ng propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, an-amurakum na ipag ko sa inyo, sasabihin ko sa inyo, antatakullaha wa takulu kaulan sadida, na katakutan ninyo ang Allah, katakutan ninyo ang Allah, wa takulu kawlan sadida, at magsalita kayo ng matuwid na pananalita. Huwag magsinungaling. Huwag magsinungaling sabihin ang katotohanan. Kung magkwento, katotohanan. Huwag nang dagdagan. Huwag dagdagan. Dami-dami ng mga tao na kumakalat na ang tinatawag na kasinungalingan. Lalo na pag gusto mo na, ah, gusto mo na lahat ng mga tao ay makuha mo, lahat ng mga tao makikinig sa iyo, lahat ng mga tao ay susunod sa iyo, ay ibig sabihin, gagawa ka na ng kasinungalingan para mapabilib mo ang mga nakikinig. Mahuhulog sa tinatawag na munafik, ibig sabihin ay mapagkunwari na taong muslim. Mga kapatid na nananampalataya sa Allah, sinabi ng propeta, katotohanan na ang Allah ay pinagutosan niya ako na ipag-utos ko sa inyo na katakutan ninyo ang Allah at huwag kayong magsinungaling. Ibig sabihin, magsabi kayo, magsalita kayo ng matuwid, ha, kawalan sa dida, matuwid na pananalita. At lumingon naman si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pumunta siya doon sa mga babae at sinabi niya, "Inna allaha amarani an amurakunna an tattaqina watakulun wa taqulunna qawlan sadida." Katotohanan sabi niya na ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay pinagutusan niya ako na ipag-utos ko sa inyo, sasabihin ko sa inyo na katakutan ninyo ang Allah at kayo ay magsalita ng ibig sabihin matuwid na pananalita. Mga kapatid, na nananampalataya sa Allah sikapin natin na ang ating mga panalita ay ibig sabihin nasa tama, nasa wasto na hindi tayo makakapagsinungaling. sinungaling iwasan natin ang pagsisinungaling yung sinasabi natin yung apat na bagay sabi mo gustong-gusto mo makapasok sa paraiso halos paraiso ang target mo pero hindi ka gumagawa ng kabutihan halos pinapakita mo sa mga tao na uh, minamahal mo si propeta Muhammad s.a.w., alaihi wasallam pero hindi mo minamahal ang mga ulama ang mga sheikh, ang mga ustads hindi mo minamahal ang mga mahihirap na samantalang ipinagutos ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sino na ang naging kapalit ng mga ambiya, mga propeta kundi ang mga ulama. Paano na tayo kung wala yung mga ulama? Kaya dapat na mahalin natin sila, mga kapatid na nananampalatay sa Allah. Ganun yung mga maihirap. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipinagutos niya ang pagmamahal sa tinatawag na mga maihirap pinapakita natin sa mga tao na ang Allah, minamahal natin ang Allah. Pero kapag may dumating na pagsubok, maliit lang o malaki, ay ibig sabihin, nagkukumplin na tayo. Hindi natin tinatanggap ang kadar. Mga kapatid, pinapakita natin sa mga tao na takot tayong mapunta sa impyerno, makapasok sa impyernong apoy. Pero patuloy pa rin tayong gumagawa ng ibig sabihin, mga labag sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ituwid natin ang ating mga sarili, ituwid natin ang ating mga pananalita, sikapin natin ang ating mga pananalita ay ibig sabihin sang ayon sa ating pananampalatayang Islam na iwasan natin na tayo ay magsisinungaling. Ako lukaw lihada. Wastagfirullahaliwalakum.